الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم warahmatullahi taala wabarakatuh. Jari mga pelanggungan agama Islam, alhamdulillah waktu ini laungta yari na isab nakatibaw kato in guru nato mulia bakas na nakakarikato tanyo si mga waktu limabay insyaallah waktu yaon yari na isab siya kato tanyo dimihil pengajian serta patumtum insyaallah subhanahu wa ta'ala magawa waktu ini na biada sin nakaunay to insya ini dimihil kato pengajian habahasa laungta Tagalog atawa maglamod-lamod na Tagalog English manjari hati ko insyaallah labi-labi na to dawa sa Arab na yariin guru na to amin masi laungta nagpasusung si pangadji dito Riyadh Qasim Qasim insyaallah subhanahu wa ta'ala tartain siya ini na nakapamikit pa bangsa sing kita rendi alhamdulillah di na ako magparukay irihil ko in guru na to mulia wayron na rukayin din kan Sheikh Muhammad Ali Granadiros waliyatafaddal siyadatuhu mashkura. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه واقتفى بآثاره إلى يوم الدين. أما بعد فقال الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل وعلا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال أيضا تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو صاحب خير الهدي خير الأنام وصفة الخلق صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وزاد الإمام أبو داود وغيره رحمه الله تعالى وكل ضلالة في النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. وقال أيضا وإن العلماء ورثة الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا بطالب العلم بما يصنع. فأوصي نفسي ثم إياكم بتقوى الله تبارك وتعالى وخشيته في السر والعلانية وبتمسك بكتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم إلى أن نلقى ربنا جل وعلا. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح ونفع الإسلام والمسلمين والتقوى والإخلاص والصدق إنه ولي ذلك وهو خير مسؤول. Isang padaigdigang pagbati po ng kapayapaan sa lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga mahal naming mga tagapanood sa oras na po ito. Sa oras pong ito ay isang malalim at mabigat na topic yung ating pag-uusapan na pinamagatang Qawaid wa Usul at-Ta'amul ma'a al-Khilafat.
qawaid wa usul at-ta'amul ma'a al-khilafat. Ibig sabihin niya ang mga pamantayan patungkol sa pangangasiwa ng mga khilaf o mga pagkakasalungatan. Lingid sa ating kaalaman mga kapatid sa Islam, mga mahal naming mga tagapakinig, na isang sunna ng Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa paraan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilikha na nagkaroon tayo lahat ng mga nilikha ng khilaf o pagkakasalungatan. Ayon sa sinabi ng Allah, "Walau syaa rabbuka laja'alahum ummatan wahida wa la yazaluna mukhtalifin." Kung ginusto lang sana ng Allah na ang lahat ng mga nilikha ay nagkakaisa, kanya na sana itong ginawa. Subalit, patuloy yung khilaf o pagkakasalungatan. Subalit, hindi na yan nagtapos yung ayat na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya, illa, mayroong exemption. Ano yaon? Illa marahima Rabbuk. Liban na lamang sa mga hinabagan, kinaawaan ng Allah, dakilang tagapaglikha. Walidhalika khalaqahum. At dahil dito sila ay nilikha. Sunna, isang natural na pagkakalikha sa atin ng Allah ang pagkakaroon ng khilaf o hindi pagkakaintindihan. Bagkus mga magulang at mga kapatid, yung khilaf o hindi pagkakaunawaan o yung pagkakasalungatan ay hindi lamang sa opinion. Bagkus, pati na rin sa kulay. No? Hindi lang sa kulay, pati sa tribo. Napakaraming tribo sa Pilipinas. Bagkus, hindi lang sa Pilipinas, tinanong ko yung mga kapatid natin sa Indonesia na mga nag-aaral sa Jamiatul Qasim, umabot daw sila ng sobra 500 tribo. Samantalang sa Pilipinas, more than 80 yung tribes lang natin. Paano pa kaya sa ibang bansa? Allah. Kulay, tribo, nationality, subhanallah. At matindi pa dito yung relihiyon, yung paniniwala. Bagkus meron pang matindi. Sa loob mismo ng paniniwala, tayo mga Muslim, sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon kay Imam Abu Dawud, rahimahullah ta'ala, sa kanyang sunan, وَسَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فِرْقَةٍ كُلُّهَا فِي النَّارِ إِلَّا وَاحِدَةً قالوا ما هي يا رسول الله هي ما أنا عليه أو هي ما أنا عليه وأصحابي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Tunay na magkakawatak-watak yung aking ummah na siya ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng 73 firqa o grupo, na lahat ng grupo na yan ay makakapasok sa impyerno liban sa isang grupo. Sabi ng mga kasamahan ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino yung hindi makakapasok sa impyerno ya Rasulullah? Sabi niya, hiya man alay wa ashabi. Yan yung grupo na kung saan andyan ako ngayon at ganun din yung aking mga sahaba. Sabi ng mga ulama rahimahullah ta'ala, ganun din yung mga tumahak sa paraan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam at yung paraan ng mga sahaba. Kaya nga sinabi ng Allah sa surah At-Tawbah, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladhina ittaba'uuhum bi-ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha." Subhanallah. Dhalikal fawzul 'azim. At yung mga nauna mula sa mga muhajirin, yung mga naglakbay mula pa Makkah pa Madinah, nagsilikas upang kanilang pangalagaan, protektahan yung kanilang pananampalataya na hindi mabalik tungo sa kamangmangan, sa jahiliya. At sila ay naglakbay papuntang Madina. Ganon din yung mga Ansar na nag-istiqbal sa kanila. Sila yung nag-istiqbal sa kanila. At ganon din yaong mga sumunod sa kanila at tumahak sa kanilang landas ng pinakamainam biihsan, pinakamainam na pagsunod at pagtahak. Radiyallahu anhum wa radu an. Nagridha ang Allah sa kanila. Kinalugdan sila ng dakilang tagapaglikha, mga kapatid. At ganun din sila ay nalugod sa Allah subhanahu wa ta'ala. At inihanda sa kanila ng Allah ang mga paraiso na kung saan ang mga paraisong yan ay umaagos siyang mga iba't ibang uri ng ilog. Subhanallah. Dhalika al-fawzul 'azim. Yan yung pinakamatayog na tagumpay na siyang makakamit ng tunay na mananampalataya sa Allah at sa kasadakilang araw ng paghuhukom. Kapatid, sa pananampalataya, dahil sa iyong pagkakasalungatan ay sunna ng Allah, sunna kauniyah, natural na pagkakalikha ng Allah sa atin, dapat nating pag-usapan sa panahon na ito kung ano yung mga solusyon, ano yung mga dawabit, pamantayan. Sapagkat sa dinami-dami ng mga khilaf, pagkakasalungatan ngayon,
Marami na rin yung mga nagsasalita patungkol sa mga mas'ala. Patungkol sa mas'ala o issue na ito. Subalit yung tinding tanong, pinakamahalagang tanong na dapat nating malaman at dapat bigyan ng kasagutan, ano ba yung solusyon sa khilaf o pagkakasalungatan na yan? Di po ba? Yung Islam, mga kapatid sa Islam, mga mahal namin mga magulang, mga dakilang tagapanood, mga minamahal namin mga bisita. Subhanallah, dahil sa pagiging kumplito ng Islam, nagbigay siya ng mga pamantayan. Bago sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, na palagi ding binabanggit ng mga ulama natin sa kanilang mga lectures, mga muhadara, mga assembly, anumang uri ng mga pag-aaral o pagtuturo, na sinabi ng Allah, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. At pinili ko ang relihiyong Islam bilang paraan ng pamumuhay. Kaya dahil sa pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala yung Islam bilang paraan ng pamumuhay, nasa Islam na ang lahat ng uri ng solusyon sa lahat ng uri ng problema, kasama yung problema na yan, na siyang isa sa pinakamainit na issue ngayon, na pinagtatalunan ng karamihan nasa Islam na. Yung khilafat, yung pagkakasalungatan. Alamin natin kapatid, yung unang pamantayan. Unang pamantayan, awalu dhabitin min dhawabit at-ta'amul ma'a al-khilaf huwa ضرورة التثبت من الأقوال والأفعال والاعتقادات. ضرورة التثبت والاستثبات وتبين من جميع الأقوال والأفعال والاعتقادات من مختلف الناس على شتى المشارب والمستويات والمدارك والفهوم، وكذلك على مختلف الألوان والجنسيات والقبائل والشعوب. لماذا؟ لأجل قول الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ضرورة التثبت. Kailangan nating maniguro. Unang-una, pamantayan, kailangan nating maniguro sa mga balita, mga kasabihan, at anumang gawain o paniniwala na dumarating sa atin patungkol sa isang tao, sa isang grupo, sa isang tribo, sa isang uri ng issue na kung saan dapat malaman ng isang Muslim bago siya magbigay ng batas o hatol kung ito ba ay bayin. Ano ibig sabihin ng bayin? Maliwanag, tunay na maliwanag, walang pagdududa. Kailangan niyang maniguro. No? Kailangan niyang makasiguro dyan. Sapagkat sinabi ng dakilang tagapaglikha sa kanyang Quran sa Suratul Hujurat, o kayong mga sumasampalataya, kung sakasakaling mayroong dumating sa inyo na nagdadala ng balita, ay huwag na huwag kayong kaagad maniwala, bagkus kailangan ninyong maniguro at magiging sigurado kung tunay ba at totoo, ganap na katotohanan yung kanyang daladalang balita. Subhanallahil alim. An tusibu qauman bijahala, upang hindi ninyo matamaan yung mga tao o isang grupo ng tao ng mga bagay na hindi dapat mangyari. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nang dahil diyan, kayo ay magsisisi sa bandang huli. Subhanallah, mga kapatid sa Islam. Pangalawa, hinggil pa sa tathabbut o yung pagiging sigurado, pangalawang pamantayan. Ad-dhabitu ath-thani, insafu al-mukhalif wal-adli ma'ah. Uulitin ko po. Insafu al-mukhalif wal-adli ma'ah. Yung pagiging makatarungan. Pagiging makatarungan kasama ng taong hindi siya kasama sa kung ano ang iyong pananaw. Ibig sabihin, salungat siya sa iyong pananaw. Kailangan mong maging munsif, makatarungan sa kung ano yung kanyang mga sinasabi. Hindi nararapat sa isang mu'min na magiging mabilis yung kanyang mga hatol at batas sa kung ano yung kanyang nasa harap na kalaban. Bawal, ipinagbabawal ng Islam, labis na ipinagbabawal ng dakilang tagapaglikha at ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kapag mayroong isang tao, grupo ng mga mananampalataya na hindi sang-ayon sa kung ano yung pinaniniwalaan o pinaninindigan, na hindi ka magiging makatarungan sa kanya.
Sasabihin mo na, galing kasi sa akida na ganito, galing sa tribong ganito, galing sa grupo na ganito, kaya hindi ko tinatanggap ano man yung kanyang sasabihin. Isang napakalaking pagkakamalian, sapagkat sinabi ng Allah, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Subhanallah. Wattaqullah. Wag na wag ninyong hayaan na yung pagkagalit ninyo, yung galit ninyo sa isang grupo ng tao, o anumang tribo, o anumang paninindigan o opinyon na hindi sang-ayon sa inyo, na maghahatid sa inyo upang hindi kayo magiging makatarungan sa pagbibigay ng batas o hatol. I'dilu, sinabi pa ng Allah. Hindi lang niya pinagbawal, bagus pinag-utos pa. I'dilu, maging makatarungan kayo. Sino yung kausap ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ang Nabi sallallahu alaihi wasallam at yung mga sahaba. Pinakamainam na nanirahan, namuhay sa mundong ibabaw. Bakit sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala yung bagay na ito, kapatid, sa pananampalataya? Sapagkat i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sapagkat yung pagiging makatarungan ay mas malapit siya, pinakamalapit siya sa taqwa. Sa Suratul Maidah. Allahu Akbar. Ibig sabihin, yung pagiging hindi makatarungan, yung zulm, no? Yung zulm. Ano ba sa tausog yung zulm? Anyaya. Ha? Anyaya. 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 Yung anyaya, subhanallah, o yung hindi pagiging makatarungan, opposite siya sa taqwa. Ibig sabihin, yung tao na hindi makatarungan, malayo siya sa taqwa, takot sa dakilang tagapaglikha sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam natin, kapatid, sa pananampalataya, ilang libong beses na yung taqwa, yan yung kriteria sa Islam. Yan yung kriteria sa Islam patungkol sa pinakamarangal, sa pagiging marangal at pagiging dakila. Allahu Akbar. Yung kadakilaan, yung karangalan, dyan makikita sa taqwa. Sino man ang nagkakaroon ng taqwa, siya ang pinakamainam at pinakadakila sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang pinakamakatarungan at higit sa lahat siya ang pinakamatakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dahil dito, siya yung pinakamainam sa lahat ng mga nilikha. Subhanallah. Mayroong dumating sa kanyang kapanahonan na isang tao, isang Arabi, na namuhay sa panahon ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabanggit ko rin ito sa Sawtul Haq wal Ghaya wa Taqrib. Nais kong balikan dito, mga kapatid, sa hindi nakarinig. Itong taong ito dumating kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang siya ay namamahagi ng spoils of war, no? Spoils of war. Yung ghanimah sa Ghazwat Hunain, pagkatapos ng Battle of Hunain. Anong sabi ng taong ito, si Dhul Khuwaisirah, yung kanyang pangalan? Ya Muhammad, i'dil. O Muhammad, maging makatarungan ka sa pagbibigay mo ng bahagi. Bakit itong grupo ng mga taong ito binigyan mo ng 100 camel? Itong mga taong ito binigyan mo ng 200 camel? Itong anak ni Abu Sufyan binigyan mo 300 camel. Samantalang kami, na simulat nung una pa, ay pasakasama ka na namin sa lahat ng uri ng digmaan. Hindi mo kami binigyan kahit isa. O kulang yung binigay mo sa amin. Kahit ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat siya yung pinaka may mataas na uri ng pag-uugali, kalamado ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andito si Khalid bin Walid, andito si Umar bin Khattab. Ang dalawang ito na mga warriors ng Islam, nagkaisa. Sabi ni Khalid bin Walid, ganun yung sinabi ni Umar radiyallahu anhu, "I'dhan lana ya Rasulullah, nadrib unuqa hadha al-munafiq." Bigyan mo kami ng pagkapahintulutan ya Rasulullah, puputulan namin yung ulo, puputulan namin ng ulo yung munafik na ito. Anong sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sabi niya, la. Li'alla yatahaddath an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabah. Huwag natin gawin yan upang hindi sabihin ng mga tao na si Muhammad ay pinapatay yung kanyang mga kasamahan. Sabi niya ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa taong iyon, si Dhul Khuwaisirah, illam akun a'dil fama ya'dil. Kung hindi ako nagiging makatarungan, sino pa ang mas makatarungan kaysa sa akin? Bakit ginawa ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na binigyan niya yung mga bago sa Islam ng mas maraming mga spoils of war, no? Yung mga naging panalo nila sa digmaan, upang mas lalong lumakas yung kanilang paniniwala sa nag-iisang Panginoon, nag-iisang relihiyon na pinili ng Panginoon, ng Allah, yung Islam. Kasi bakit? Itong mga bago sa Islam na ito, yung mga yaman din na nakuha ng mga Muslim sa kanila sa digmaan,
gusto lamang ng mahal na propeta na maibalik sa kanila dahil sa pagpasok nila. At kasi bakit? Kung yung mga yaman na nakuha ng mga Muslim mula sa mga kalaban nila ng mga hindi pa Muslim, tapos pumasok ito sa Islam yung mga naging kalaban nila, sasabihin nila, subhanallah, kami nawala na pa kami ng yaman at nawala pa sa amin yung dati namin pinaniwalaan. Di ba? Tingnan mo yung kung gaano katalino ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na siya din yung pamantayan, rulings na ibinigay ng dakilang tagapagligtas sa kanya, ng Allah. Kaya tayo mga kapatid sa pananampalataya, dapat tayong maging makatarungan kahit sa mga kapatid natin o kababayan natin, mga Kristiyano. Kahit pa sa kalaban natin sa Islam. Kasi yan yung itunuro sa atin ng Islam. Minsan ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay humingi sa kanya yung tribong Quraysh ng tulong. Anong dahilan? Nagkaroon ng, ano bang tawag ng kahat sa tausog, yung hindi pag-ulan? Sa amin sa Bisaya, hulaw. Nagkaroon ng hulaw. No? Gutom yun saan? Kahat. No? Adamul matar. Hindi umulan. Droughtness, no? Sa English? Drought. Oh, drought. Na, alam natin na yung tribong Quraysh, tribo ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaano katindi yung kanilang paninira kay mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subalit anong ginawa ng mahal na propeta? Sumakanya ng kapayapaan at pagpapala ng Allah. Nagpadala siya ng 500 dinar. Sa ibang narration, 500 dirham. Bilang tulong sa kanyang tribo na naninira sa kanya. Subhanallah. Kaya ngayon kapatid sa Islam, ikaw na nasa Islam na, naging Muslim na. Ano mang uri ng tao, ano mang uri ng grupo, saan lupalop man galing ang iyong kalaban, ano mang uri ng pagkakasalungat o hindi pagkakaunawaan, pagkakahidwaan, hindi pagsasang-ayon sa isang bagay, kailangan mo munang maging mutasabbit o dahan-dahan. Pagiging madahan-dahan. Pangalawa, kailangan mo maging makatarungan sa pagbibigay mo ng hatol. Para hindi ka magsisi sa araw ng paghukom na sinabi ng Allah, yawma ya'addu adh-dhalim ala yaday. Sa araw na kung saan kakagatin ng isang taong hindi makatarungan yung kanyang bibig. Bakit niya ginawa yung mga bagay-bagay nang nasa ibabaw pa siya ng dunya? Bakit niya nagawa yun? Subhanallah. Pangatlong pamantayan kapatid sa Islam. Ma'rifatu lughati al-mutakallim wa sama'u ra'yih. Ma'rifatu lughati al-mutakallim wa sama'u ra'yih. Kailangan mong malaman yung lugha o wika ng isang taong nagsasalita na hindi sang-ayon sa iyong opinyon. At kailangan mo rin pakinggan yung kanyang opinyon. Subhanallah. Hindi porket ikay Tagalog, hindi mo napapakinggan yung ibang tribo sapagkat hindi mo siya katribo. O hindi mo siya kawika. Isang yan. Hindi makatarungan. Injustice yan. Kaya nga ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil sa pagiging makatarungan niya, kanyang tinuruan yung mga sahaba, bagus inutos niya sa ilan sa mga sahaba, na pag-aralan yung lugha o wika ng ibang grupo ng mga tao. Kagaya ng pag-utos niya kay Zaid bin Thabit na pag-aralan yung lugha ng mga Yahud. Subhanallah. Na pag-aralan ni Zaid bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu sa loob lamang ng 17 days. Sa ibang narration, isang buwan lamang niyang natutunan yung wika ng mga Hudyo. Bakit? Anong dahilan? Para sa pagpapadala ng mga sulat ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagpaparating ng Islam, maintindihan ng taong tumatanggap ng kanyang sulat, ng kanyang mensahe. Kaya ngayon ikaw, isang tribong Tausog, ikaw na Maguindanao, ikaw na Maranao, Yakan, ano mang tribo na mayroon ka, ano mang wika na iyan yung ginagamit mo sa pang-araw-araw na pagsasalita, subukan mo maintindihan yung kalaban mo o yung hindi mo nakasang-ayon sa isang opinion lamang. Sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa Quran, Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. O kayong mga sangkatauhan, nilikha namin kayo mula sa pares ng lalaki at babae at ginawa namin kayo mula sa pares ng babae at lalaki na ito bilang mga pamayanan at mga tribo upang kayo ay magkakakilanlan, upang kayo ay
kilala. Ganyan yung maksud ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pang-apat mga kapatid, mura'atu jalbil masalih wa daf'il madar. Mura'atu jalbil masalih wa daf'il madar. Kailangan nating malaman sa pagbibigay natin ng hatol, sa pakikitungo natin sa hindi natin kanakasang-ayon na grupo o anumang tao na hindi sang-ayon sa ating paniniwala o paninindigan, na malaman natin kung ano ba yung result ng pagbibigay natin ng hatol. Ito ba makakabuti o, hindi, o mas lalong nakakasama? No? Kasi maaaring sa atin sa pagbibigay natin ng hatol dito, sa pagiging mabilis ng pagbibigay natin ng hatol, akala natin na tama ito, hindi tayo nag-iisip ng mabuti. Subhanallah. Kahit marami sa mga nagbibigay ng batas, pagdating ng mga ilang araw, ilang buwan, nagsisisi. Sasabihin niya, Subhanallah, bakit ako nagbigay ng ganitong uri ng opinion? Bakit ako nagkaroon ng ganitong uri ng pananalita? Bakit ko ginawa itong bagay na ito kakasama yung taong yan sapagkat mali naman ito? Mas lalo pang uminit at umindi yung aming hindi pagkakaunawaan. Di ba? Ilan sa mga Muslim ngayon yung ganyan yung kanilang uri ng pag-uugali? Mabilis pa sa first flight. Yung pagbibigay ng batas. Allahu Akbar. Kaya nga ang Nabi, kaya nga si Al-Imam Tajuddin As-Subki rahimahullah ta'ala sa kanyang kitab na Qa'idatun fil Jarh wa Ta'dil wa Qa'idatun fil Mu'arrikhin, yung ruling sa pagbibigay ng batas sa kung ano yung taong ito. Ito ba'y katanggap-tanggap o hindi? At ganoon din yung ruling sa history. Sabi niya, sinfani minan nas o ta'ifatu minan nas waqafa ala a'radin nas al-muhaddithuna wal-hukam. Dalawang grupo sa mga tao na kung saan patungkol sa mga dignidad ng mga tao, sila ay naka-antabay, naka-tayo. Yung mga muhaddithun, yung mga nagbibigay ng hadith, at ganun din yung mga historian. Kasi bakit? At ganun din yung mga nagbibigay ng batas, yung mga judge. Kasi yung mga muhaddith, sinasabi nila na itong si Fulan ay mahina, itong si Fulan ay malakas, itong si Fulan ay trustworthy, itong si Fulan ay hindi trustworthy. Ganun din yung nagbibigay ng batas. No, yung mga judge. Itong si Fulan ay doubt. No? Ano ba yung doubt sa Tagalog? Guilty? Ha? Oh, guilty. Ibig sabihin, siya yung may kasalanan. Samantalang ito non-guilty. Subhanallah. Maaring mali yung kanyang pagbibigay ng hatol. Nagde-depend lamang siya sa mga basis na nasa kanyang harapan. Kasi maaring siya binayaran. Maaring siya ay tinakot, no? Maaring yung pagbibigay niya ng batas ay mali sapagkat yung pagbasa niya sa mga basis at sa proofs na nasa kanyang harapan ay hindi siya nagdahan-dahan sa pagbibigay or sa pag-verify, pag-authenticate ng mga proofs na yan. Kahit siya ay nagkakamali. Kahit kapatid sa Islam, ang Islam ay nagbibigay sa atin ng pamantayan. Pangilang pamantayan niya, kapatid? Panglima, pangapat? Pangapat, yung mura'atu jalbil masalih wa daf'ul mardar. Sabi ng Imam Shatibi, wa mura'at ma'alatil umur mu'tabaratun syar'a. Yung pagtingin mo sa kung ano yung resulta, kung ano yung magiging hantungan ng iyong mga ginagawa, ng iyong mga hatol, ng iyong mga sinasabi, ay tinitingnan, labis na tinitingnan at binibigyang diin ng pananampalatayang Islam, batas ng Islam. Kaya nga kami mga Bisaya, mayroon kaming kasabihan na nagsasabi, ayaw pagdali-dali kay basig ka mabalik. Allahu Akbar. No? Huwag kang magmadali upang hindi ka mabalik. Sabi pa ng mga maranaw, natuban di man sa kasarap, pimbata ka na daw basta ginawa. Allahu Akbar. Ganun din yung meaning nga. Sabi ng mga Arabo, mga ulama ng qawaid, rulings, scholars ng rulings in Islam, sabi nila, man ta'ajjala shay'an qabla awanihi, uqiba bihirmanih. Sino man ang nagmamadali na angkinin yung isang bagay, samantalang hindi pa dumating yung kanyang natatakdang panahon, uqiba bihirmanih. Hindi niya makakamtan niya. Kagaya ng isang tao, isang anak, na yung kanyang magulang, nanay tatay niya, mga mayaman, ano yung gagawin niya?
Pinapadala niya yung kamatayan niya kayang mga magulang upang makuha yung yaman, yung inheritance. Di ba? So ano yung hatol ng Islam sa kanya? Yung maksud niya, yung kanyang intensyon, layunin, kunin yung yaman ng kanyang mga magulang. Sa anong paraan? Mabilisang paraan. Di ba, Sheikh? Na ano yung rulings ng Islam sa kanya? Subhanallah. Opposite sa kanyang intensyon. Hindi siya magmamana kahit piso. Kahit, ano bang mas maliit pa sa piso? Kami. Allahu Akbar. Sintabos. Hindi siya magmamana. Kaya nga sa Islam, kapatid, sa pananampalataya, sa pagkakasalungatan, walang sino man ang hindi nakapasok sa isyong ito. Subalit, dahil sa dami ng mga pagkakasalungatan, dahil sa init ng isyu na ito, Aqidah, andyan yung mga Asy'ariyah, andyan yung mga gumagawa ng mga innovation, bid'ah, andyan yung mga Shia, yung mga Rafidah. Tayo na nasa Ahlus Sunnah wal Jamaah, walillahil hamd, pasalamat tayo sa Allah. Tayo binigyan ng napakaliwanag ng mga pamantayan, ruling sa Islam ng Allah, dakilang tagapaglikha at ang kanyang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung paano tayo makitungo sa kanila. No? Nabanggit natin na marami. Ito, ang last na ngayon, pero hindi siya pinakalist, luzumu adabi syar' ma'al mukhalif. Yung pagpapanatili ng adab, yung disiplina sa sarili, ayon sa mga batas ng Islam, sa pakikisalamuha sa taong hindi sang-ayon sa iyong paninindigan. No? Adab. Ano yung mga adab? Alam natin, disiplina sa sarili. Sa pag-aaral mo ng English course, mayroong mga good morals, no? Mga etiquettes. Yung Islam na una dyan. Kasi ito yung relihiyon ng mga propeta. Inutusan ng dakilang tagapaglikha Allah subhanahu wa ta'ala na maging pinakamatayog, pinakamataas na uri ng ugali, disiplina sa sarili, yung mga propeta at sugo. At ganun din ang mahal na propeta, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ganun din yung mga Muslim na sumusunod sa mga paraan ng mga propeta. Sila inutusan, binigyan ng Allah ng pamantayan upang sundin ang batas ng Islam sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mga disiplina na nakasaad. Saan? Saan nakasaad yung mga disiplina na yan? Dito sa banal na Quran, dito sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa sunna ng mahal na propeta, paraan ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una dito, samaras ito kapatid sa pananampalataya, napakarami. Subalit, isamaras ko lamang kasi konti yung oras natin dito, no? Mga ilang minuto na lang kapatid sa Islam. Salamatul qalb wa taharatuhu min al-ahqad wal adghan. Bima'na, bain al-qawsayn, at-tajarrud lillahi jalla wa ala fi hadhihi al-masail. Yung pagiging malinis ng puso, kadalisayan ng puso, mula sa galit, pagkainggit, pagkainis, anumang uri ng sakit ng puso, mayroon ng isang Muslim. Kasi bakit? Kahit na nasa tama ang iyong kapatid, kahit na nasa katotohanan ang iyong kalaban, hindi mo tatanggapin sapagkat ang iyong puso ay punong-puno ng galit sa kanya, punong-puno ng pagkainggit sa kanya. Subhanallah al-azim. Saan na yung adab, saan na yung disiplina sa sarili kapatid sa Islam? Ika'y tunay na Muslim. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Athqalu shay'in fil mizan yawm al-qiyamah at-taqwa wa husnul khuluq." Wa fi riwayah, husnul khuluq wa taqwa. Ang pinakamabigat sa timbangan ng gawain ng isang alipin sa araw ng paghukom ay yung takot sa Allah at yaong magandang pag-uugali. Subhanallah. Salamatul qalb. Sabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sa kanyang libro na Al-Aqidah Al-Wasitiyah, na siya ding in-explain, Sheikh, no? Ng mga ulama dito sa Nidaul Islam, ng mga kapatid natin, sina Sheikh Sansibar, no? Allahu alam kung nakarating na sila sa topic na ito. Subalit, nais kong banggitin ito kasi mayroon itong konektado ito sa topic natin ngayon. Yung disiplina sa sarili, kasama yung salungat, no? Sabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na alam natin, isa sa pinakamagaling na ulama na namuhay noong 8th century, namatay 728 Hijrah, na isa sa mga pinakamagaling na estudyante ni Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, na siya din pinakamagaling na estudyante ni Mashaykh ni Ibn Qayyim.
at Ibn Kathir, Ibn Abdul Hadi, Al-Imam Al-Dhahabi, sinabi niya sa kanyang kitab, sa kanyang aklat na sinulat, na pinamagatang Al-Aqidatu Al-Wasitiyah. Kanyang sinabi, wa min usuli ahli sunnah wa jama'ah salamatu qulubihim wa alsinatihim. Allahu Akbar. Isa sa mga pinakamabigat na pamantayan ng ahlu sunnah wa jama'ah, yaong pagiging dalisay at malinis na puso. Kalinisan at kadalisayan ng puso ng isang Muslim. Isa yan sa usul, pinakamabigat na usul o paninindigan, pamantayan ng ahlu sunnah wa jama'ah. Kalinisan. Sa araw ng paghukom, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, sa surah Syu'ara. Sa surah Syu'ara. Sa araw na kung saan araw ng paghukom, hindi makapagbibigay pakinabang ang mga anak ni mga yaman, liban na lamang sa taong dumating sa Allah na mayroong malinis na puso. Allahu Akbar. Kaya't kapatid sa Islam, ang labis, pinakaunang bagay na binigyang diin, pinapahalagahan ng Islam, ay yung kalinisan ng ating mga puso at isipan. Although na yung Islam ay kompleto sapagkat binigyan niya ng diin at pamantayan din yung tinatawag na panlabas na anyo, no? Yung outer appearance ng isang tao, yung panlabas na anyo. Subalit yung pinaka-binigyan diin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasi yun yung pinaka-importante, yung puso ng isang tao. Bakit masasabi natin yan yung puso ng isang tao yung pinaka-importante? Yun din yung sinagot ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa hadith ni, nabanggit ko sa inyo, sa mga lectures natin. Hadith ni Nu'man bin Bashir. Na mahaba yung hadith na yan. Sa Sahih Bukhari at sa Sahih Muslim. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idha salahat, salaha sairul jasad. Wa idha fasadat, fasada sairul jasad. Ala wa hiya al-qalb. Mayroong isang namumuong dugo. Mayroong isang namumuong dugo sa loob ng katawan ng isang tao na kapag ito ay nagiging mabuti ang lahat ng kanyang katawan. At kapag ito ay nasira, masisira din yung kanyang katawan. Sabi na, mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ala wa hiya al-qalb, wala nang iba liban sa puso ng tao. Subhanallah. Kahit kapatid sa Islam, linisin natin yung ating puso at isipan bago yung ating panlabas na anyo. Aanin naman kung maganda yung itsura, magarang yung kasuotan, Masya Allah al-Azim, pati yung bahay magara, kasama pa siguro sa mga height, Allah musta'an. Ay, sa totoo lang ayaw kong bagitin itong mga makamundong bagay na ito. Subalit ito ay isang paraan lamang ng pagbibigay ng paalaala, no? Kasi sinabi ng Allah, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. At ikay magpaalaala sapagkat ang pagpapaalaala ay nakapagbibigay pakinabang sa mga mananampalataya. Adino nasihah, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At ikay magbigay ng paalaala, ikay magbigay ng payo sapagkat iyan ay din pananampalataya. Marami sa atin ngayon yung binibigyan ng panlabas na Allah musta'an. No? Subalit yung kanyang puso ay punong-puno ng galit, punong-puno ng pagselos sa kanyang kapatid sa Islam. Makita lamang yung kanyang kapatid sa Islam na may bagong sasakyan, bilhin ng bagong sasakyan. Makita yung kanyang kapatid na mayroong bagong bahay, nagpapagawa na ng bahay. Subhanallah. Nakita yung kanyang kapatid na mayroong magarang kasuotan, bibili din ng mas mahal pa. Samantalang yung kanyang puso, punong-puno ng hasad, pagkainggit. Punong-puno ng bagda, paggalit sa kanyang kapatid. Hindi makatulog araw at gabi sa kaisip. Subhanallah. Kaya ang Allah ay nagsabi, wa min syarri hasidin idha hasad. At ako rin ay nagpapakupkup at humingi ng proteksyon laban sa kasamaan ng pagkainggit ng taong mainggitin. Allahu Akbar. Yan, isa sa mga disiplina sa sarili kapatid sa Islam. Linisin yung puso. Yan din yung manhaj ng mga salaf. Yan din yung paraan ng mga nauna pa sa atin. Kanilang nililinis yung kanilang mga puso at isipan laban sa mga, mula sa mga kasamaan na ito, yung mga sakit sa puso na nabanggit natin kanina, na napakarami hindi natin kayang banggitin lahat. Bawat isa sa atin ang nakakaalam dyan.
Bahala na ang baptisa sa atin. Nasagutin ng Allah sa mga bagay na yan. Kahit habang siya ay buhay pa, nabubuhay pa sa mundong ibabaw, i-review niya yung kanyang sarili, kapatid sa Islam. Pangalawa, disiplina sa sarili. Asitru ala al-mukhti duna an yadhkur asmah. Allahu Akbar. Mabigat din ito. Asitru ala al-mukhti duna an yadhkur asmahu. Yung takpan mo ang iyong kapatid na nagkamali, no? Takpan mo siya. At huwag mong banggitin yung kanyang pangalan. Marami nga sa atin dito tinatakpan yung kanyang kapatid sa Islam. Alam mo si kapatid ganito mga nagbid'ah. Sino kapatid? Itong si Sheikh ganito. Subhanallah. Tinakpan pero pinakita din yung pangalan. Sana yung pagiging madisiplinado sa sarili, kapatid. Inaangkin mo na Muslim ka. Sinusunod mo ang batas ng Allah. At ang sunan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Saan ka na sa pagtatbik, application sa sarili mo? Kapatid mo, tinatakpan mo nga, pero binabanggit mo yung pangalan niya. Sabi ng mga salaf, min al-ghiba al-khafiyah, min ghibat as-salihin, an yaqul al-qa'il, da'an ank fulan. Aw yaqul, nasallallahu salama al-afiyah. Aw yaqul, afa Allahu an. Aw yaqul, ghafara Allahu lah. Isa daw sa uri ng panlilibak at paninirang puri kapag sinabi ng isang tao, sabi ng mga salaf, nakatagong panlilibak ito. Kasi akala ng nakakarinig sa kanya, concern siya. Pero uri pala ng malalim at nakatagong panlilibak. Hindi hayagang panlilibak, ha? Yung pagsasabi, sabi ng mga salaf, kagaya ng pagsasabing, Ghafarallahu lah. Sana'y patawarin siya ng Allah. Or sabihin mo, Afallahu an. Takpan nawa siya ng Allah. Pero ikaw hindi mo siya tinakpan. Or sabihin mo, nasa Allah salam al-afiyah. Sabihin mo, A'udhu billah. Humingi ako ng proteksyon laban sa kanya. Hindi mo siya nisiraan. Subalit, dito, nilibak mo siya ng patago. Kasi ang nakakarinig sa'yo, iisipin niya na itong taong ito na tinakpan mo, humingi ka ng proteksyon sa Allah laban sa kanya, ay masamang tao, di po ba? Subhanallah. Saan yung disiplina sa sarili? Saan yung disiplina na ibinigay ng dakilang Allah at ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Natakpan mo ang iyong kapatid, unsur akhaka zaliman o mazluma. Tulungan mo ang iyong kapatid na zalim, hindi makatarungan. At ganoon din yung tao na nagawa ng hindi pagiging makatarungan. Subhanallah. Yan yung manhaj ng mga sahaba. Kaya nga si Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu sa kanyang pananatili sa Iraq, kanyang sinabi sa mga tabi'in, itatagalog ko na lang kasi mahaba. Isinusumpa ko sa may hawak ng aking buhay na tunay na kayong mga tabi'in na aming mga estudyante ay napakarami ninyong mga ginagawa, napakarami ng inyong mga ibadah, mga pagsama sa Allah, mga qiyamulay, mga tahajjud, mga dhikr, pagbabasa ng Quran. Siguro yung iba sa inyo mas marami pang kaalaman sa mga sahaba, kasamahan ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subalit, isinusumpa ko na hindi nyo sila kayang abutin sapagkat napakalinis ng abarru quluban, napakalinis ng kanilang mga puso, wa araqqu afidah, napakalambot ng kanilang mga puso, pati sa kanilang mga kalaban. Wa atharu alsinatan, napakalinis ng kanilang mga dila sa paninirang puri, panlilibak, at anumang uri ng sakit sa dila. Hanggang sa pinakalas na sinabi ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala. Kahit saan tayo mga kapatid sa inaangkin natin Ahlus Sunnah wal Jamaah tayo, tapos paninira dito. Kung gusto mong magkaroon ng solusyon yung problema between sa'yo at saka yung kapatid sa Islam, hindi kayo nagkakaunawaan dahil lamang sa isang issue. Ano mang uri ng issue? Makamundong issue yan or kabilang buhay na issue. Ngayon pa lamang, puntahan mo ang iyong kapatid. Magsalam. Ngumiti ka sa kanya, ikaw ang humingi ng kapatawaran sapagkat ikaw ang mas nakakaalam. Ngayon nalaman mo na yung mga pamantayan sa Islam na ibinigay sa atin ng Allah at yung mga disiplina na dapat nating malaman. Di po ba, kapatid? Pangatlo, al-khudu' lil-haq alladhi nataqa bihi al-khasm. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, basahin ko para hindi tayo magkakamali insyaallah ta'ala. Ma nadartu ahadan aw ma nadartu min ahad illa qult Allahumma ajri al-haqq ala lisani wa qalbi fa in kana al-haqq ma'i ittaba'ani wa in kana al-haqq ma'a ittaba'tu. Allahu Akbar. Tingnan mo dito. Yung pagtanggap mo ng katotohanan kahit na ito ay nanggaling mismo sa bibig ng iyong kalaban. Tanggapin mo ang katotohanan kahit ito'y masakit. Kasi paminsan-minsan yung gamot
Ang gamot, pag ininom, mapait. Pero yun yung nakakagaling sa'yo. Paano pa kaya yung katotohanan na siyang magdadala sa'yo sa Jannah, sa paraiso? Di ba? Sinabi ni Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, hindi ako nakapag-debate, hindi ako nakapag-diskusyon, nakipag-argumento, ni kanino man, liban na lamang na aking sinabi bilang dua. Allahumma, ya Allah, sana iparating mo at ilapit mo sa kanyang bibig ang katotohanan at sa kanyang puso na kanya itong mabigkas. Allahu Akbar. Sapagkat kung anyong katotohanan ay kasama ko, susundin niya ako. At kung sakasakaling nasa sa kanya yung katotohanan, susundin ko rin siya. Tingnan mo yung si Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Yan yung manhaj ng mga sahaba. Yan yung manhaj na ibinigay sa atin ng Allah. Yan yung paraan na ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat, hindi ibig sabihin na nasa Ahlus Sunnah wa Jama'ah ka, o nasa grupo kanayaan na pinaninindigan, pinanghawakan mo hanggang sa oras na mga ito ay nasa katotohanan ka sa lahat ng panahon, 24 hours by 7. Maaring yung katotohanan nasa Ahlus Sunnah wa Jama'ah. O, totoo, nasa Ahlus Sunnah wa Jama'ah. Maaring ikaw na nasa Ahlus Sunnah wa Jama'ah nagkakamali sa ibang mga masala. Kapag yung kalaban mo nasa ibang grupo, nasa ibang paninindigan o paniniwala, tanggapin mo ito kapatid. Tanggapin mo ito kapatid. Kasi yan ay isa sa daan ng kaligtasan. Di ba, Yaki? Pinakalas sa mga disiplina sa sarili na ibinigay sa atin ng Sharia. Nabanggit dito kapatid sa pananampalataya. Al-jiddu wal-ijtihad fi nashr al-adab wa adab al-ikhtilaf والبحث في الوسائل لتجاوز الافتراق والاختلاف. Yung paghahanap ng mga solusyon upang maiwasan o matigilan yung pagkakaroon ng mga pagkakasalungatan. Hindi man natin maiwasan, paliitin natin yung mga hindi pagkakaunawa natin. Di ba? Kasi imposible hindi magkakaroon ng watak-watak o hindi pagkakaunawaan yung mga Muslim o yung mga nasa Ahlus Sunnah wa Jama'ah o yung mga nasa Ahlus Sunnah wa Jama'ah between sa ibang grupo. Kaya dahil dito, ikaw na binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga pamantayan ayon sa Quran at saka sa Sunnah, hanapin mo, ikay magbasa, tanungin mo yung mga mas nakakaalam kung ano yung mga solusyon sa problemang ito. Wag mong madaliin yung pagbibigay ng hatol o batas. Baka isa ka sa mahuhulog sa hukay kasama ng iyong kalaban, kapatid sa Islam. Hanggang dito na lamang, sana ay nabigyan tayo ng kunting liwanag, kunting kaalaman sa mga minutong ito, na hinihiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, na sana ay ibigyan niya sa atin yung tunay na kaalaman, ganap na kaalaman, katotohanan, liwanag, sa mga puso't isipan natin upang ating tanggapin, gawin, at isabuhay yung katotohanan na dala-dala ng ating pananampalataya na walang ibang Islam. At hinihiling ko rin sa inyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam na wag natin yung iwanan yung dua. Kasi yung dua, silahul mu'min, aqwa min silah ad-dunya. Yung dua, yan yung pinakamainam na sandata ng isang Muslim. Kasi kahit na andyan pa yung napakaraming mga solusyon sa problema na mayroon ka, subalit hindi ka humihingi ng pinakamatinding solusyon o pinakamainam na solusyon mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi magkakaroon ng liwanag at solusyon ang iyong mga problema o hindi pagkakaunawaan. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a wal ibadah. Yung pagdudua, yan yung kaluluwa ng pagsamba. Kaya yung mga salaf, yung mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum, mga tabi'in, yung mga namuhay sa unang henerasyon, araw-gabi sila ay nagdudua. Kapag sila ay nagdarasal sa kanilang pamumuhay, habang nakahiga, habang nakaupo, subhanallah, pati yung iba sa kanila, kana yas'alu rabbahu jalla wa ala hatta al-mih fi ta'ami, hatta isaha shiraka na'li. Pati yung asin sa kanyang pagkain, pati yung pag-ayos ng kanyang sandalyas, yung tsinelas, hinihiling niya sa Allah. Yan yung pagiging tunay na mu'min. Kasi bakit? Lahat ng kanyang mga kalagayan, sitwasyon sa buhay,
Doon niya dinidepend sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi siya nagdidepend sa kanyang sarili. Yan tunay na mu'min. Yan yung tunay na sifat ng isang mu'min. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا. اللهم أجر الحق على لساننا وقلوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إنك على كل شيء قدير وأنت الحق وقولك الحق ونبيك حق. اللهم أدخلنا الحق وهو الجنة الفردوس يوم القيامة يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.